Dilim. Good morning. So, good morning everyone. Ayan po, nakapagpalista na po ako doon sa barangay para kumuha ako ng transit pass. Diba kahapon hindi ako nakakuha, tapos ngayon nakapagpalista na ako. Gumising ako ng 2:45. Tapos umalis ako sa bahay ng alas 3, nagpahatid ako kay mama. Tapos pinauwi ko na si mama. So ayan, nakakatuwa kasi dumaan ako sa video and pangatlo ako sa pila. Nakakatuwa. Uwi muna ako. Malapit na ako sa bahay and babalik ako mga 7. Ay nako, pahirapan kumuha ng transit pass. So I hope all of you everyone have a nice day. Chop na ba yung barbecue lang ka, ma'am? Ha? Chop na? Oo. Hi everyone! Good morning! Good morning! So today, nandito na po ako sa bahay pero medyo bad mood po ako. Kasi ang nangyari, useless po yung effort ko, yung puyat ko. At pangalawang beses kong pag-attempt na pumunta doon sa barangay para lang sa transit pass or travel pass para sa appointment ko bukas para sa brace ko, adjustment. So, diba, nakakalungkot isipin na ginawa ko yung best ko, hindi ako nag-give up kahapon. Kasi, pag-try ko na rin kahapon, pero wala nang nangyari. Nung pumunta ako kahapon, 4:45, sabi nila, cut off na, 100 na. So, umuwi ako. And then, bumalik ako ng mga 3:30 ng hapon. Ang nangyari, ganoon din. Sabi na, sorry ma'am, nag-add kami ng 50 after nung matapos yung 100. Pero, pa rin siya. Cut off na yung 50. So, anong nangyari? Sabi sa akin, balik daw kinabukasan agahan ko. So, yun na nga. Natulog ako ng maaga. Kagabi. 2:45 gising na ako. Tapos, syempre, ang dilim-dilim. Takot ako. Isinama ko si mama na ihatid ako sa barangay. Tapos, pagdating doon, akala ko number 1 ako. Nagkakamali. Nagkamali ako. Mali palang mag-akala. Maling akala. Akalain mo number 5 ako. Pero okay na rin kasi at least number 5 ako. So ang saya-saya ko. And then mag-antay daw lang doon. Ngayon nung nandun na lahat, nagdatingan na ang lahat, nagkagulo na kasi wala pa yung papel na pipil-upan. Ang sabi nung tagabantay doon, tandaan na lang daw kung sino yung nasusundan. O ikaw number 5, tandaan mo yung mukha in number 4. Then ikaw din kung sino yung tao na number na susundan mo. Di okay lang, after an hour, nagkagulo na kasi dumadami na yung tao. Hanggang may isang tao na mabait nag-offer na, sinong may papel sa inyo? Sinong may ballpen sa inyo? E yung lalaki nagbigay ng papel. So, sige. Ngayon wala silang mga ballpen. So, ayun, pinahiram ko yung ballpen ko na matagal ko nang laging kasama sa pag-travel ko, pag-fill up ko sa airport, o kahit saan man, paborito ko yung ballpen kasi maganda. Ayun, pinahiram ko. Tapos, ang nangyari, pinagpaikot nung number 1. So, yung number 1 muna ang nag-fill up, number 2, number 3, number 4, and then ako na. And then, umupo muna ako. And then, nung bumalik ako, para hanapin ko yung ballpen ko. Nasaan na, besh? Nasaan yung ballpen ko? Wala na. Sabi nila, hindi nila alam. Sabi niya, ay hindi ko po alam, ballpen ko po to. Tapos sila lang yung nag-uumpukan doon. Tapos sabi na, ay ma'am, hindi ko alam, ballpen na ho namin to, ballpen ko ho to. Wala, gano'n na, nawala na yung ballpen ko. Diba, kaloka?
So, ayun na po yung nangyari. Nawala na yung ballpen ko, hindi ko na mahanap, at wala nang sino mang nakakita at may alam kung nasaan ang ballpen ko. So, buti na lang ballpen lang yon. Pero 'di ba, nakakalungkot isipin na kahit ballpen lang yon, buti nga lang ballpen pa lang. Paano kung may tao na nakapag-misplace ng cellphone, wallet? Wala mangyayari. Din lahat ng tao sabihin wala nakakita. 'Di ba? Nakakalungkot. And then after that, umuwi muna ako sa bahay kasi naihina ako. And then bumalik ako ng mga 7 pass kasi ang open nga alas 8, 'di ba? So ayun, ganoon nga yung kwento, na pagdating ko doon, tuwang-tuwa ako kasi number ko na. And then, nung number ko na, tinanong ako kung ano yung reason, bakit ako nandoon. Sabi ko, kukuha po ako ng travel pass para sa dental appointment ko bukas. Saan? Sabi ko, FCIE. Which is, FCIE ay 15 minutes away lang dito mula sa lugar namin. Sabi nila, ay ma'am, hindi na kami mag-i-issue sa'yo ng travel pass. Malapit lang yun. Ipakita mo na lang yung dental appointment mo doon sa sakaling mayroong mag-checkpoint sa'yo at sa jeep. Ayun. So, ayun, uwi na. Kaya umuwi na ako ng bahay. So, yun. Ganun ang nangyari. 2 araw akong pinasakit nila ang ulo ko. Dahil nung kahapon, iba yung explain nila, nagpunta ako doon ng 4:45, tapos pagdating doon, cut off daw. Tapos sabi, lahat ng mga aalis, pupunta ng labas na sa gentry, ay kailangan may travel pass. Tapos bumalik nga ako, diba, today. Tapos ganun sabihin na okay lang. Bakit ganon? Kaloka. So yun, move on na lang. Kaya kayo po, kapag kukuha po kayo ng travel pass, siguraduhin nyo muna magtanong kayo. Huwag kayong tumigil kakatanong hanggang mainis sila. Basta maayos naman yung nakukuha ninyong impormasyon. Kasi iba-iba eh. Kahit maraming frontliners, syempre, iba-iba pa rin ang mga masasabi. Kaya yun. Agahan ninyo. Huwag kayong, akala nyo, alas 6 maaga. Hindi na po uso yan ngayon. Ang alas 6 ngayon, late na. Ang maaga ngayon, alas 3. Talo pa yung pagkuhaan ng passport o kaya ng SS or NBI. Diba? Kaya yun. So, stay safe everyone. Sana matapos na itong COVID para lahat tayo ay happy at comfortable. So, yun. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa inyong panonood. So, yun. Umuwi ako ng bahay. Bumili na lang ako ng spicy noodles kasi bala kong kumain ng parang ala ramen spicy na may liempo. So, yun. Bye-bye everyone. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!